What's up sa inyo mga kasoy? So, matagal-tagal tayong nawala, kaya ditutuloy na naman natin ang pagbablog natin. Ayan. Dahil pandemic kasi, dahil nawawalan tayo ng content, kaya tayo nawawala tayo minsan sa YouTube. Hindi tayo naging active ilang araw, ilang weeks. Ayan. So ngayon babalik tayo mga kasoy. So by the way mga kasoy, salamat sa ating sumusuporta pa rin dyan. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makukuha to. Ayan. So, bago natin service, sniper. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makukuha to. Kaya dati bulok lang yung motor natin. Gago! Ngayon, eto na. Kaya salamat, kaya suporta pa rin kayo mga kasoy. Dahil yung suporta nyo, binibigay rin natin yung iba na blessing. Ayan, pinagtutulong natin. Kaya itong content na to na gagawin natin ngayon, pupuntahan natin si Tatay Jun. Naalala nyo yung video na yan? Tumulong tayo sa kanya, yung nag-ice drop. Ayan, so pupuntahan natin para bigyan natin ng konting blessing. Hindi sa akin galing yun, kundi sa isang napakabait na madam. Ayan, ay Madam Gwen. Ayan, so galing sa kanya yan. Let's go! Hold up. So yun mga kasoy, papunta na tayo kina Tatay Jun. Nakasakay tayo ng sniper. Siyempre papagitan natin mamaya kasama natin. Ayan. Puntahan natin si Tatay Jun dahil may nagbigay nga sa kanya ng konting blessing. Tingnan natin kung nandun siya sa kanila. So yun guys, again Paulo, pasok na tayo kay Tatay. Dito na tayo. Kekekwa. Ayan dyan. Pasok na tayo kung saan nakatira si Tatay. Dugol na yung amsken yan ha. Ken. Tapos Ken, kaya nga timbalas. Ayan, kanya, malapit na muna. Opo. Atin Juliet! Atin ang vlogger! Napaka-strike. Kuya Jun! Ay, makahanap ko ka. Hanap ko, may naghanap sa'yo. Yung vlogger. Pwede mo kumasok. Ikaw na naman eh. Sabi ko na naman yan. Diba? Makahanap ka naman ng vlogger. Pwede kumasok tayo. Ay. Ay. Alat. Musta tayo? Kilala niyo pa ako tayo? Ha? Ha? Sino? Nakalimutan yung pangalan. Hindi tayo kasi. Siya yung pumunta nung dito. Yung nagbigay ng grocery eh. Kasi naman tayo, may nakapanood ulit, may nagbigay kahit grocery lang daw. Dapat kamo pa pumunta kaso, may pinuntahan ako eh. Sabi sa akin kung alam ko yung bahay nyo. Sabi ko naman, oo, sabi ko. Hindi naman kayo alis dito, di ba? Ayan, may asawa ni nanay, ni tatay. Hindi na kayo nagtitinda tayo. Binabawal lang po siya kasi kaya lang po kasi no-choice po kasi kung di po siya mag-gamit, wala po mag-gamit sa mga bata. Lalo na po ako, may sakit din po ako ng goiter. Tapos po siya yung mata po niya, Malabo na po. medyo maano na po, pinapaano po namin. Kaya lang gusto po nila
Kaya lang po wala po kami pera talaga. Hindi na kayo naglalako sa tayo. Yung nagbigay sa akin tayo, taga Boylage. Pero yung hindi ko na, madam na lang pangalan daw, hindi ko na mention sa kanya. Pero nakikita niya daw kayo doon noon nung nandun siya. Kaya nga sabi kung alam daw yung bahay niyo, kung alam ko raw. Sabi ko sige puntahan ko siya, sabi ko. Kahit daw grocery lang, kahit tanong, di ba? Para ano tayo, mga babalik kami, mga 15 gano'n or 16. Basta nandito lang naman yata ngayon, gano'n. Hindi naman siya umaalis. Ano po? Ano ba yung 15? Sabado, di ba? 16. Sabado po nandito kami, 16 wala po kami. Wala kayo 16. Sige tayo, ano na. Balik na lang ako para... O yun mga kasoy. Gago! Nakita nyo naman, natatnan natin si Tatay Jun. Ayan, so tinatarangkaso din daw siya ngayon. So buti na lang nadatnan natin at yung asawa niya. Na-interview natin siya. So pasensya na kayo dahil mahina yung boses ni Tatay Jun. Dahil nga tinatarangkaso at mahina talaga yung boses. So na-interview naman natin siya na hindi na daw siya naglalako dahil daw binabawal. 60 years old na kasi si Tatay. Senior na siya. So ngayon, sinabi ko sa kanya, babalikan natin siya sa ganitong date na para ibigay yung binigay sa atin na konting groceries, ayan, para pandagdag na sa kanila, makakatulong na yun mga kasoy. So, nakita nyo naman, pumunta na tayo doon kanina, nakita nyo yung video. Kaya ngayon mga kasoy, salamat sa nagbigay doon kay Tatay Jun. Sana marami pang magbigay para kahit papano maraming makatulong sa kanya dahil kita nyo naman yung kalagayan niya mga kasoy. Tuloy-tuloy na natin pagbablog mga kasoy, basta may makakontent tayo, mag-vlog na tayo. Sana support na pa rin kayo. Kaya mga kasoy, ayan, hindi tayo magsasawang maggumawa ng video, ayan, pagtyagaan mo talaga. Kaya marami nagsasabi sa akin na ba't daw hininto ko. So hindi naman ako hihinto, ayan. So kaya once again mga kasoy, salamat at sa nagbigay kay Tatay Jun. Maraming salamat din sa iyo, Madam Green. At syempre, suporta pa rin kayo mga kasoy, like, share, comment, and subscribe. Ayan, see you next video. Peace!